Well, donkey, no? Ay, tama di one thing. Para ko, ayaw mo.
Pailing mo kayo. Hindi mo. Mga bibo ko. Hindi na kapwa. Uy, mo nga ako. Mo na ako. Sabi ko. Kami na okay, ang okay, basta
Pamilya ko. Pamilya ko ba paano? Kami ko. Ano naman? Paghapon, tumbay ka ng sila. Paano di ka dito?
Tapos ang nakausap ka niya. Paano sa kabuyan, no? May kumpay. Kumpay.
Dito ka nagtrabaho. Ano dito parang di man
Sobrang sarap ng silaw. Ano?
nabalik-balik. Naman man, hindi ka na ano ba ba? Oo, hindi ko na ba yung sidaan. Nako, din. Ano ba? Ano ba? Ano ko tulong kung dito sa ko. Hindi man kinaon. Kumputi. Para dito sa kuya, ano, napadaan ko sige ba? Ay, sabi niya, yung banyero. Sa bulang awang gadi, ang pagkakapo niya ulit, kung dapat ay mga ikan dito. Kung mo na kakatunahan kung ano ang putang makukay ito. Hindi ko naman talo. Sabala kami na. Sabala ka mo bakalan mo ang kurte. Walang ka rin ang putang bakalan ka. Ito ang kami ang para sa sila.
Gawin ka. Kapag manit. Meron kayo? Binabang mapaano na sa income. Napabunat
Sa ano? Full day.
Ano ba? Sorry man. Sorry man ta. Meron siya tayo. Umubo na nga ako. Pinaka yung balik.
Gabi.
Wala naning
May sunod.
Batang niya po. Ay, kapal.
naman ang naggamit. Saan ka dyan? Dali! Wala! Wala lang! Ang kunin kayo. Indot na! Indot na! Pare.
Sana na.
Bugnay.
ko naman.
Bukan itu.
pakita.
May lugod ka pa ano?
Yan, si Kuya Ben.
mga namin. Guys, very nice.
Puta yan! Ayop lang!
Nagliwas ako. Sabi niya.
Oo. Oh, bulan tuloy.
Thank you.